Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisyo, mga kabasic. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Kumusta naman yung mga kumakain ng mga panis dyan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ganito epekto. Ganyan. Nababara sa lalamunan. Kumain kasi ako ng panis kanina. Nakakaloka kayo kumakain ng panis. Pero kasi di ba kung medyo kaya pa. Pero syempre uulitin po namin kung lagi namin tong topic, yung kakain ka ng panis, aamuyin mo medyo okay pa ganyan. Kami po yun. Sanay kami dyan. Kasi sanay po kami dyan. Ngayon kung ang sikmura po ninyo ay hindi sanay sa ganyan, wag nyo po kaming tularan. Diba? Yan. Pero wag nyo po kaming husgahan. Wag din. Diba? Kung ito yung paraan namin para itawid yung may 7 pa lang, ang layo pa ng 15. Yung kakain ka na medyo may amoy-amoy na, wag nyo naman kaming husgahan. Ganon. Totoo. Ang bilis kasing mapanis ng pagkain talaga. Dahil mainit ang panahon, ano? Yes. Totoo yarn. Kanin, ulam. Kaya kami, pag nagsasaing kami ngayon, wala nang sobra, sagad-sagad. Oo, correct. Ano lang, sakto. Parang sakto na lang kasi nga madaling mapanis. May mga ganyang klase mga eksena kapag ganitong mainit ang panahon. Ang daling nabubulok, kaya kami lagi kami nasa aircon. Talaga ako parte talaga. Kapag sinasabi ko po sa inyo, kapag ako po lumalabas, 16,832 layers ng sunblock. Para hindi mabulok ng maaga. Nakakabulok kasing init di ba? O parang pagkain na madaling mapanis, di ba? Ganon din sa kutis. Ganon. Yung kanina nga hindi natin namamalayan, kunyari naglakad ka from the parking area papunta sa isang air condition office. Pagpasok mo talaga amoy may amoy sikat ng araw, pero pag mas natagalan ka pa, halumanis ka na. Correct. Oo, yung parang basta. Ito na talaga yung amoy panis na ganon. Ito na talaga papasok ng refreshing uuwing, conjuring, ganun. kung dati ka mandirigma kapag ka ikaw ay nagko-commute, grabe, ano ka na ngayon ibang level o matinding pagiging mandirigma. Kasi bukod sa siksikan, yung init ng panahon, ang hirap po talaga, promise. Kaya kung kailangan pong laging may baon na payong kahit medyo hassle po itong bitbitin, gawin na po natin. Hindi na uso yung ano ba yan, ang pangit sa forma. O sige, pangit sa forma pero bulok ka. Diba? Pili ka, sige. Alin ang pipiliin mo? Doon sa nabubulok o maayos na forma? Diba? O pangit na forma? Yan na nga. So magdala ka na lang ng payong kahit kahit extra bitbitin, nakakapangit sa forma, pero at least, diba, hindi ka naman mabubulok ng maaga. Diba? Kaya ako lagi talaga ako tumatapat sa aircon. Ay, totoo. Sa maya't akong hilamos ng hilamos kasi ayokong mahusgahan. Uy, nabubulok na siya. Kita naman kahit hindi amuyin. Yung iba naman amoy na amoy talaga. Correct. Diba? Hindi nakikita pero amoy na amoy naman. Hindi malayo pa lang. Alam mo may amoy na. May ganun diba? May ganun datingan. Yung amoy panis. Correct. Malayo pa lang amoy bulok na. So ayaw natin ganun. Diba? Ayaw natin ng nabubulok. Ayaw natin na napapanis. So kung ano man yung paraan natin para manatiling fresh, hydrated, at magaan ang pakiramdam, gawin po natin. Kung ikaw po ay hinihingal sa init, may mga ganun, diba? Na kapag ka nag-iinit, hinihingal. Ano? Kapag ka, ano yan? Kapag maanitan. Yun. Bakit pwede naman? Oo, pwede din naman yung una ko sinabi. Iba yung dating Oo, pwede din. Kapag nag-iinit ka, iba, ano yun? Hinihingal ka. Hindi, ano ba yung ibig ko sabihin? Pag mainit, nakakahingal. Kaya, diba? Totoo, may ganong klaseng pakiramdam. May extrang kabog ang puso. True, may ganyan. Hindi ko alam kung dahil ba ito sa edad, mga kabisyo, or talagang sadyang yung init ng panahon ngayon, talagang nagbibigay siya ng extrang hingal. So kung alam mong mga ganitong oras hindi na dapat lumalabas, kung hindi naman kailangan, 'di ba? Wag nang lumabas. Totoo 'yon. 'Di ba? Kung magmamarites ka lang naman sa labas, sasagap ka ng latest chika, wag na lang. Baka mamaya kamamarites mo, 'di ba? Yan ay huling sandali mo, 'di ba? Kasi ang init, 'di ba?
Alam mo, speaking of yung mga marites, may napansin ka bang magandang marites? Parang wala, di ba? Parang lahat sila, nag-start naman silang maganda. Oo. Pero habang tumatagal yung pagmamarites nila, Correct. pumapangit sila ng pumapangit. kasi no? pangit na ano yun, pangit na ugali. Di ba Oo. pansinin mo, may mga taong ang ganda nila, pero dahil ang lakas magmura, parang merong, lakas na rin makapangit, correct, no? parang ba't ganun may something sa kanya? O kaya, kahit sobrang ganda, pero mataray, masungit, o di naman kaya may ugali, maldita ng taon, di ba? Parang pumapangit na din siya. Ganon din siguro si Marites. Naku, kung ako Dating talaga. maganda, di ba? Kaya lang naninira ng kapwa, di nakakapangit talaga. Oh. Totoo yun. So iwasan din pagmamarites. Hindi nakakatulong yan, ha? Correct. Madadagdagan na pagkabulok mo, kabisyo. Ay, nako. So, magstay ka na sa aircon, tapos gumawa ka ng mabuti. Yan, di ba? Yan, mananatili Ganyan. kang fresh. Sa true mananatili lalo. kang maganda. Sure yan. Pwedeng piliin yun eh, 'di ba? Pwedeng naman. piliin na magpakabait. Pwedeng piliin wag manira ng kapwa, 'di ba? Pwedeng piliin gumawa ng magagandang bagay. Pwedeng piliin na nasa ilalim ng sikat ng araw o nasa ilalim ng shade, 'di ba? Ang daming pwedeng piliin. Alam mo, speaking of piliin, 'di ba? Usong-uso yung yung trend na piliin mo ang Pilipinas, 'di ba? Ano yun eh? May tono yun eh. Piliin mo ang Pilipinas. Kaya po tayo nag-DJ at hindi po tayo singer. Hindi, tama. Basahin mo na lang yung tagline. Yan na nga. Alam mo, meron isang tambalanista, nag-message siya ng ganun eh. Sabi niya, alam niyo po, Nicole and Chris, nabasa ko lang to kanina eh. Gusto ko sumali sa trend ng piliin ng Pilipinas. Kaya lang paano po ako lalaban sa sobrang tindi at galing ng editing ng ibang mga content creators. Wala lang. Minsan talaga nakakalungkot isipin na hindi ka makalaban kapag wala kang extrang budget. Yun lang. Nakakahagard. Thanks, Tambalan. God bless. Yarn. So, kailangan na... actually, di ba may mga content naman talaga na hindi budgeted? Hindi, pero skill or creativity yung puhunan nila. Oo din. Pero aminin natin yung Asoka Challenge. Oo. Tsaka yung piliin ng Pilipinas. Ano siya eh. Hindi siya yung ano. Yung typical. Oo eh. Meron talaga siyang kaakibat na dapat may magaling na makeup, magaling sa transition, yung talagang magaganda at malulupit, 'di ba? Meron pang production design, meron pang ano tawag doon, director, 'di ba? May ganun. So may extra gastos Oo, talaga. meron nakaakibat, talaga. no? Ang masasabi ko lang dyan, hayaan mo nalilipas din yung trend na yan. Katulad ng lahat Next ng mga week, wala trends. na, limutan natin yan. Ganun talaga. Alam niyo po, sa mundo talaga minsan na medyo feeling natin unfair ang laban eh. Bakit yung mga iba nakakaalago agad? Bakit ako hindi pa? Ganyan. Panapanahon. Diba? Panapanahon lang talaga. Hindi mo pa siguro talaga panahon. Ibang trend yung sayo. Malay mo, in the coming day scandal yung sayo. Charot. Walang gastos yun. Nakakaloka. Nag-enjoy ka na. Ano bang scandal yung iniisip mo? Yung napaaway ka na, di ba? Oo. Kung gusto mo makipag-away, malamang nag-enjoy ka. Choice mo yan eh. Bakit? Bakit? Pag nag-enjoy, pag Trip na trip nagpag-away. mong binibidyo ka eh. Wag ganon. Diba? Hindi, well, ganon talaga. Minsan, ako hindi ko yan i-attempt. Kasi alam ko, nakikita ko pa lang yung resulta. Una, may mga iba na maaaring walang kasama, pero mga 6 days nilang ginawa, wala na silang tulog. Diba? Ganun katagal gawin talaga yun eh. Ganun talaga siya katagal gawin. Pagka nakakapanood ako ng BTS, kung paano pinanood, tapos sasabihin talaga nila kalahating araw, isang buong araw, tapos makita mo ang dami talaga nilang isang buong team. Talaga yung nag-aasikaso para dyan. Ganun. Correct. Halimbawa na lang tayo yung mga ginagawa natin mismo on our personal pages. For example, ako yung reel ko na 30 to 45 seconds, inaabot ako ng 3 hours to edit one material. O, diba? Cut and cut lang yun. Oo. Cut and yun nga. Totoo. Kasi matagal talaga pag yung paglalagay mo ng caption, syempre pagpili mo ng background music, paano mo siya i-edit na mapagkasya. Yung kunyari, kahit sabihin ng 5 yung raw, for example, 5-minute yung raw, tapos kailangan mo siyang paiksiin into 45 seconds. Diba? Paano yun mo, matrabaho correct. yun eh. Splice. Paano mananatili yung parang hindi nababago yung idea kahit na-splice mo siya. Yan.
Yarn. Diba sa mga ganun, hindi mo namamalayan 3 hours ka na palang gumagawa ng content at hindi pa natatapos sa once posted mag-react ka pa dun eh. Correct. Hindi naman pwedeng kapag nag-post ka yun na yun. So Deadma ka na kailangan lang. mag-reply ka, mag-react ka, diba? So hindi mo namamalayan 5 to 6 hours ka na pala nakababad sa isang content lang. So lahat trabaho. lahat talaga may kaakibat na paghihirap. So sa madaling salita, kung hindi ka ready, di wag ka na lang mag-post. Ganyan, di ba? Itulog mo na lang, mas masarap pa. Correct. Ikatatangkad mo pa yan, ika-fresh ng kutis mo, ganun. Pero may kaakibat kasi talaga. Totoo yun. Yun talaga yun. Hindi siya madali. Kaya nga, yung sinasabi ng iba na, ay nako, mag-YouTube na lang ako or gagawa na lang ako ng content, di na ako mag-aaral. Akala lang kasi natin parang ang bilis lang gawin. Hindi Hindi po madali makaisip ng content, una. Pangalawa, kung paano mo siya gagawin, kung paano siya creative na makakalaban sa sobrang tindi ng creativity ng mga Pilipino. Correct. Sobrang creative ng mga Pinoy, promise. Ganon siya katindi. And Hindi siya madali. Yun, correct. Meaning stressful yun sa mga content creator kung paano nila mapapanatili yung dami ng kanilang upload or yung post nila o paano ma-meet yung expectation ng mga viewers nila kasi hindi naman pwedeng mag-post ka ngayon bukas wala na, kailangan may consistency. Diba? So pressure yon, na dagdag stress yon doon sa mga content creator na kailangan pala araw-araw ko nag-upload. Oo, tapos gagalingan ko, halimbawa naka-million views na ito, dapat lumevel doon or lumevel up, 'di ba? Totoo yun. Yun yung gagawin. May kasama ding frustration yun mga kabisyo kasi for example talagang pinaghirapan mo ng matindi 6 na oras mong ginagawa. Diba may team ka pa noon, pinagkagastusan mo. Tapos makita-kita mo pagkatapos ng isang linggo, diba wala pang 1,000 yung nanood. Oh, malungkot no. Ginastusan mo walang nanood. Correct. Ang sakit at ang It's saklap. frustrating. Pero it's really part of it. Hindi siya madali. Ang sinasabi nga ng mga content creators, 'di ba? Gawa ka lang ng gawa, 'di ba? Totoo And be yun. as authentic as possible. Ano Correct. ibig sabihin ng authentic? Ibig sabihin magpakatotoo kasi minsan mahirap mag-pretend. 'Di ba? Kapag ka nagpe-pretend ka lagi sa mga content, hanggang kailan mo masusustain 'yan? Totoo, Ganun. totoo. But then again, hindi kami yung mga perfect na na Lahat ito yung mamarula. Correct. Hindi kami yung mga perfect na pwedeng tanungin tungkol dyan sa mga content creation na yan. Pero basta ako ang sa akin gawa lang ng gawa. Hindi ka naman makakaswak ng isang bongacious na content kung hindi ka naman gawa ng gawa. So ganun lang talaga. Sisipagan mo lang talaga. At saka lalagyan mo ng puso. Ikaw mismo dapat masaya ka. Kasi kapag hindi ka masaya sa ginagawa mo, nakaw! Good luck talaga. Apakabigat niyan. Tapos hindi mo siya matapos-tapos. Hindi mo rin masimulan-simulan. Correct. Isang matinding trabaho yun o matinding responsibilidad para sa'yo kapag hindi mo enjoy yung ginagawa mo. So dapat gusto mo yung content na ginagawa mo. Diba? Gusto mo yung nag-i-edit ka. Kung hindi mo kaya, di mag-invest ka sa team. Correct. Yun nga lang, may kaakibat na gastos yun. Pero yun talaga, it's all part of the game. So, ganun talaga. Ganun ang labanan. walang madaling trabaho sa madaling salita. Kahit isipin natin, ay, ang dali naman, parang naglaro-laro lang naman siya. Diba? Parang ang bilis lang naman nung ginawa niya. Ano lang siya, nag-make ng funny face, ganyan. Crazy dance. Correct, diba? Ganun lang, pero hindi. May yun, may Hindi kaakibat ganun na yun. matinding responsibilidad din yun. Diba na parang, hanggang kailan ako gaganito? Correct. Totoo. Kaldaglam ako ng kaldaga. Diba? Hindi totoo May mga iba na nag-umpisang kumakaldag sila hanggang sa na-realize twerk nila. nga nung una Correct. eh. Hanggang sa na-realize nila, 'di ba? Nakaka-osteoarthritis pala to. Yung ganitong kaldagan hanggang kailan? Yes, mag-iisip diba? ka talaga anong next content ko pagkatapos ito. Hindi naman araw-araw kaldagan yung mangyayari. Tsaka yun nga, katulad ng sinabi natin kanina, di ba? Yung trend, matatapos din yung trend. Yes. Eventually, pag na pinick up na yan ng lahat ng mga content creators na mga magagaling, di ba? Eventually, it'll die down. Mabubuhay-buhay pa minsan-minsan, ganun. So, kailangan may bago na namang maiisip. Totoo. Di ba? So, wala, tama si partner kung to pick on what partner said, wala pong madaling trabaho. Yes, lahat yan paghihirapan Correct. mo. Totoo yan. Lagi kaakibat na stress kahit ang feeling mo pa habang pinapanood mo nag-e-enjoy lang itong gawin ng creator pero may kaakibat na stress po yan. Tama. May kaakibat ding responsibility, minsan may kaakibat na gastos, Totoo. may kaakibat na frustration. Totoo yan. So, ano talaga siya, responsibility mga kaibigan. Ngayon, kung ayaw mo maging responsable, uulitin namin, tulog-tulog ka na
lang. Pwede naman. Pwede mo ikatangkad yan. Pwede mong ika-fresh kasi Yes. lagi ka nga nakakatulog na nga mahimbing pero ikahihirap mo din talaga yan. Kung lagi mo lang itutulog ang mga bagay-bagay. Lagi may trade-off, no? Oo, lagi. Totoo. Meron ako isang kaibigan partner, talagang alam mong naging super successful, apakayaman talaga, pero talagang kulang na kulang siya ng tulog lagi. 2 to 3 hours lang. Yung tulog niya lagi. Oh my Oo. God. So, ano? Ganun talaga siya. Pero Sabihin mo, lumapit ka sa doktor, baka mamaya, bukas makalawa, di ba mabawasan ka ng kaibigan, ayaw natin. Hindi naman, pero alam mo sa sobrang yaman nito, kaya niyang bilhin yung doktor. Hindi niya lang basta kakausapin. Bibili niya na si Doc, ganun. Pero ang yaman niya. Pero ang ano niya, yung trade-off nga, talagang yung mga oras na natutulog na yung mga ibang tao, gising pa siya. May mga ganun. Pero so far, dahil nga bata pa itong taong to, ano siya? Sige lang ng sige. Sige lang ng sige. Alam ko naman eventually, ano yan eh. Dadating din naman tayo lahat dun sa panahon na hanggang, yung tanong kanina, hanggang kailan ko to gagawin? Totoo. Para saan ang lahat ng ito? 'Di ba? Eventually, magre-relax din naman tayong lahat. O, 'di ba? Basta wala pong madaling trabaho, mga kabisyo, kaya saludo tayo sa lahat ng mga nagtatrabaho. Ito po ang belated Labor Day content namin. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!